Magandang umaga po sa lahat. Ako nga po pala si Ellen na nakatira sa probinsya ng Quezon. At ang kwentong aking ibabahagi sa inyo ay ang kwento ng katatakutan sa gitna ng madilim at nakakasindak na gabi ng kababalaghan. Samahan niyo akong ibahagi at iparinig ang kwentong katotohanan na ibinahagi sa akin ng aking minamahal na lola na si Lola Inday. Bata pa ako noon at nag-aaral ng grade 6 sa elementarya ng aming barangay dito sa Dagkan sa Quezon. Hilig ko noon ang mag-drawing, lalong-lalo na ng mga kung ano-anong mga bagay na dumaraan sa aking isipan. Gaya na lamang ng mga nakakatakot na bagay tulad ng mga masasamang nilalang. Nakahiligan ko ito simula noong may nakita akong libro sa may sala noon sa bahay. At nang kunin ko ito ay may nakita akong imahe ng isang aswang na manananggal. Kaya simula noon nagkaroon ako ng interes sa mga ganong bagay. Hilig ko rin ang makinig ng mga sari-saring kwento ng lagim sa mga matatanda sa amin. Isang beses nga ay napatanong ako sa aking nanay kung may alam siyang mga kwento tungkol sa mga engkanto o elemento o mga aswang na nangyari sa totoong buhay. Itinuro nga ako nito kay Lola na siya namang nakaupo sa may balkonahe at abala sa pananahin ng kurtina. Patakbo naman akong lumapit noon kay Lola para magpakwento tungkol sa mga nakakatakot na nilalang. Umupo ako sa tabi nito at agad ko siyang tinanong kung meron ba siyang alam na mga istorya tungkol sa mga ganong bagay. At agad naman itong sumagot habang nakayuko at nakatingin sa kanyang tinatahi. Maya-maya lang ay sumagot ito sa aking tanong. Kung ako ang tatanungin mo, marami akong alam ng mga totoong kwento ng mga kababalaghan na yan, Apo. Gusto mo bang marinig ang mga nakakapanindig balahibong istorya tungkol sa mga aswang? Baka mamaya nan, manginig ka talaga sa takot niyan at hindi ka na makatulog mamaya. Saad nito habang tumatawa ng mahina. Tanong ko naman sa kanya kung tungkol saan ba ang ikikwento niya at anong uri ng aswang ito. Tik-tik daw ang ikikwento ni Lola sa akin. Dahil sa bata pa nga ako noon, ay wala akong ideya kung anong klaseng nilalang ba ito. Kaya napaisip na lang ako. Nagsimula na nga si Lolang magkwento tungkol sa bagay na ito. At ako naman ay nakaupo sa harapan nito, nakatitig sa kanya habang excited na nakikinig sa kanyang istorya. Malinaw at bakas pa daw sa kanyang isipan ang mga nangyari noon sa kanila, pati ang itsura ng nilalang sa kanyang ikikwento sa akin. Taong 1890 daw at si Lola ay 7 taong gulang pa lamang noon. Dati raw silang nakatira sa isang bayan sa lugar ng Capiz. Lingid sa kaalaman ng marami, ang Capiz ay kilalang lugar na kung saan maraming mga naninirahang mga aswang. Uso pa nga daw ng panahon na yon ang digmaan ng mga Pilipino at ibang mga lahi. Hindi raw kagandahan ng bahay nila noon. Maliit nga lang daw ito. Sawali at mga biniyak na kawayan nga lang daw ang kanilang pader noon. At dahon ng nipa naman ang kanilang bubong. Medyo magubat pa daw sa lugar na tinitirhan nila noon at tanging iilang bahay lang ang mga nakatira pa lang doon. Bagamat hindi maipagkakaila na uso ang mga patayan noon, kasama pa ang mga nangangain ng tao ng mga nilalang na nabuhay sa mga panahong yon. Hindi nga daw nila alam kung paano nagkaroon ng aswang sa mundo. Ngunit kung sakali man daw na magkaroon sa lugar nila, ay mapaghahandaan naman daw nila ito. Panganay si Lola noon
at siya pa lamang ang anak ng kanyang ina at ama. 3 taong gulang daw si Lola nang mabuntis ang kanyang ina sa pangalawa nitong anak. Mga ilang buwan daw ang lumipas noon at mabuti naman ang pagbubuntis nito. Tuwang-tuwa daw si Lola noon dahil magkakaroon na raw siya ng kalaro. Hanggang sa dumating daw ang hindi nila inaasahan. Isang gabi ay nagising na nga lang daw si inay noon galing sa pagkakatulog dahil sa sakit ng tiyan na kanyang nararamdaman. Sumisigaw pa ito sa sobrang sakit. Ibang-iba daw ang paligid ng mga panahon na iyon. Mainit ngunit mahangin naman daw sa labas. Nang magising daw ang ama ni Lola, ay bigla na lang daw itong tumayo at kumuha ng itak, sabay labas sa kanilang bahay na para bang may kung ano doon. Pagbalik nito ay doon niya nakita ang duguang sinanay at pati ang kapatid ko na walang buhay na nakahiga sa sahig ng aming bahay. Labis ang pagkalungkot namin noon nang biglang mawala ang kapatid ko na sumunod sa akin. Naging usap-usapan nga noon na baka daw dinalaw ako ng aswang kaya ganoon na lang daw ang nangyari sa nanay ni Lola. Mula noon ay doble ingat ang naging paraan ng mga taga doon at baka daw ay marami pang mabiktima ang aswang na sinasabi nila. Wala pa daw nakakakita kung anong klaseng aswang ang dumadalaw sa kanilang bayan noon. Hanggang sa dumating nga ang ilang pang mga buwan, nabuntis na naman daw ang nanay ni Lola. 7 buwan ang tiyan nito sa pangatlo nitong anak sana. Lagi na nga daw itong nakasuot ng pangontra sa may tiyan at suot-suot na rosaryo sa kanyang leeg. Isang araw daw noong mga bandang hapon, habang abala ang ina ni Lola sa pagwawalis sa harap ng kanilang bahay, ay bigla daw sumulpot ang isang matanda sa likuran nito na taga doon lang din sa kanila. Tiningnan daw siya at sinabihan na magdoble ingat daw ito dahil uso na daw ang aswang na paggala-gala tuwing gabi at nangangain ng mga hayop at pumapatay ng tao. Nginitian daw ito ng kanyang ina at tumalikod saglit para tapusin ang kanyang ginagawa. Umalis naman daw ang matanda at diretsyong lumakad papunta sa bahay nito. Mayroon daw noong buntis din sa bayan nila. Halos kasing sabay nga lang daw ito ng ina ni Lola sa pagbubuntis. Lumipas daw ang ilang araw at gabi noon nang bigla na lang daw itong namatay. Nabalitaan nga nila ang nangyari, gawa ng mga istorya ng kanilang kabarangay. Kwento ng asawa nitong lalaki ay gabi daw noon, mga bandang 11:00 na daw at mahimbing ang pagkakatulog nilang mag-asawa. Nagising daw ang asawa nitong lalaki dahil sa parang binabangungot daw ang asawa nito. Sobrang init daw ng gabing iyon at napakatahimik ng paligid. Madilim sa labas at wala na nga ni isang gising ng mga gabing iyon. Tumayo daw ang asawang lalaki at kukuha sana ng maligamgam na tubig na ipaiinom sa kanyang asawa. Pumunta daw siya sa kusina at nang pagbalik niya nga daw sa higaan ay binuksan nito ang ilaw nang bigla na lamang nitong nabitawan ang daladala niyang baso dahil sa kanyang nakita. Nanlaki daw ang mga mata nito at halos hindi makagalaw nang makita nito ang isang napakahabang dila ng isang nilalang na nakatusok sa tiyan ng asawa nito. Tiningnan daw niya ito pataas sa bubong at doon ay nakita daw nito ang isang uri ng nilalang na nakadapa sa kanilang bubong. Napakalaki daw ng mga mata nito. Ang tenga ay parang tenga ng engkanto. Mahahaba ang mga kuko na nakadiin sa bubong habang ito'y nakadapa. Wala din itong damit at ang dila nito'y napakahaba at matulis
na siyang nakatusok sa tiyan ng kanyang asawa. Bigla daw nitong kinuha ang itak at nang akma daw nitong tatagain ng aswang ay bigla na lamang daw itong nawala at ang tanging napansin na lamang daw ng asawa ay ang mabilis na pagtakbo nito papunta sa malayo. Dali-dali rin daw nitong binuksan ang pinto at doon nga ay hindi niya na nakita pa ang aswang. Pagbalik nito sa higaan ay doon nga nakahiga ang asawa niya na duguan at wala ng buhay dahil sa nangyari dito. Labis ang pagkalungkot at galit na naramdaman daw noon ng lalaki. Sana nga daw ay makita niyang muli ang nilalang na iyon at ipaghihiganti niya ang kanyang mag-ina sa ginawa nito. Napasign of the cross nga daw ang ina ni Lola noon dahil sa nalaman nito at doon nga ay bumalik sa kanyang isipan ang sinapit ng pangalawa niya sanang kapatid. Baka nga daw yun din ang rason kung bakit nawala ang kapatid niya sa tiyan ng ina nito. Naging palaisipan niyon sa kanyang ina, kaya natakot ito na baka mangyari daw ulit iyon sa kanyang ipinagbubuntis. At ang mas nakakatakot pa ay kung baka pati daw siya ay mamatay din gaya ng sinapit ng kanilang kabarangay. Hindi pa daw maintindihan ni Lola ang mga bagay na iyon sapagkat napakabata pa lamang daw niya ng mga panahong iyon. Simula nga nang mangyari iyon ay gabi-gabi na lamang daw binabagabag ng takot ang ina ni Lola. Palagi na lamang daw itong nagdarasal bago matulog. Samantala ang kanyang itay naman ay laging may katabing itak sa pagtulog. Isang gabi daw noon sa buwan ng Oktubre, habang mahimbing silang natutulog ng kanyang ina at ama, ay bigla daw siyang nagising dahil nakarinig daw siya noon ng kakaibang ingay na may mga tumatahol daw noon na mga aso malapit sa likod ng kanilang bahay at bigla daw itong natahimik. Nakaramdam daw ng takot si Lola noon kaya nagtakip ito ng kumot. Subalit paunti-unti daw ay umiinit ang paligid kahit mahangin naman daw. Hindi nga mapakali si Lola kaya gigisingin niya daw sana noon ang kanyang ama nang may bigla daw tumakbo ng mabilis sa likod ng kanilang bahay. Dahan-dahan niya daw itong sinilip at tinignan. Ngunit wala naman daw siyang nakitang tao o kung anumang nilalang doon. Kaya hinayaan niya na lamang daw yon. Dahil sa konti pa nga lang ang mga bahay doon, madilim daw talaga sa kanila kapag gabi na, sapagkat wala naman daw silang sariling kuryente at hindi pa naman daw uso sa kanila yon. Tanging isang bahay lang daw sa kanila ang mayroong ilaw at kuryente dahil nagge-generator ito. Eksaktong pahiga na nga daw siya noon at pabalik na sana sa pagkakatulog nang bigla daw nagsigalawan ng mga dahon at sanga ng puno sa likod ng kanilang bahay. Napag-isip-isip niya daw na baka manok lamang ang nagdadala ng ingay doon nang may bigla daw tumalon. Dinig na dinig niya daw ang mga yabag nito na papalapit sa bahay. Hindi daw siya mapakali at tiningnan niya ulit ito. Pagsilip daw ni Lola noon ay nagkatinginan nga daw sila. Hindi niya daw alam noon kung ano yun. Basta ang alam niya lang daw ay malaki ang mga mata nito. Maitim ang paligid na para daw mata ng mga alien sa TV na nakikita niya ngayon. Hindi daw makaimik si Lola sa takot dahil sa nakita niya at ang nilalang naman daw na yon ay agad na tumakbo papalayo sa kanilang bahay. 2:00 na ng madaling araw noon at hindi pa daw si Lola makatulog. Hindi daw kasi maalis sa kanyang isipan ang kanyang nakita. Hanggang sa hindi na daw niya namalayan noon na nakatulog na pala siya nang nakayuko. Habang kumakain daw si Lola at ang kanyang ina,
ay napag-isipan niya daw ikwento ito nung umalis ang kanyang ama para magtrabaho sa pinapagawang bahay ng kanilang nakabarangay noon. Hindi nga daw sa kanya naniniwala ang kanyang ina. Baka daw panaginip niya lamang yon. Ilang gabi daw si Lola noong hindi masyadong nakakatulog. Nangyari nga ulit yun makalipas ang 3 gabi. At gaya nung una, ay tulog din daw noon ang kanyang ina at ang kanyang ama. Nagising na naman daw si Lola noon sa pagkakatulog dahil sa ingay na naririnig nito galing sa labas ng kanilang bahay. 12:00 noon ng hating gabi kung hindi siya nagkakamali. Maliwanag ang paligid, dala ng sinag ng buwan. Kaya maaaninag mo ang labas. Kakaibang ingay iyon, para bang humuhuni na isang hayop na nagbibigay takot sa kanya. Dulot ng kakaibang klaseng tunog nito. Nakapatay ang ilaw noon dahil nung panahon na yon ay hindi naman daw uso ang nakabukas ang ilaw sa loob ng bahay kapag matutulog na. Kaya madilim sa loob. Nakasilip daw siya ng ilang minuto. Nag-aabang kung ano ang makikita niya sa labas. Maya-maya nga ay may isang uri daw ng nilalang ang tumalon mula sa itaas ng puno. Nagmamasid-masid ito sa paligid habang nakayuko na parang kuba. Nakahubad, matutulis sa mga kuko nito, sa kamay man at sa paa nitong mahahaba. Ibang-iba ang itsura niya, hindi tulad ng itsura ng isang normal na tao. Mahaba ang tenga niya, malalaki ang mga mata, nakakaiba ang hugis at nakakatakot ang mukha nito. May mahahabang buhok na kulay puti hanggang sa may leeg nito at ang kanyang ngipin ay mga hugis pangil sa tulis nito. Nakabukas ang bibig nito at kitang-kita niya ang nakalabas na dila nito na singhaba ng ruler habang nakalaylay ito't gumagalaw-galaw. Tumindig nga daw ang balahibo niya noon at nakaramdam siya ng takot sa kanyang nakita. Agad niya daw ginising noon ang kanyang ama at ipinakita ang nilalang na nasa labas ng kanilang bahay. Napamura daw ang kanyang tatay sa nakita nito. Dahan-dahan daw itong tumayo, dala ang itak na nasa gilid ng higaan. Sinabihan daw siya nito na huwag lalabas ng bahay at manatili lamang sa loob kasama ang kanyang ina. Lumabas ang kanyang tatay noon na may hawak na itak at minura-mura ang nilalang na nakita nila Lola. Napakabilis daw nitong tumakbo na parang aso papunta sa malayo. Sinabihan pa nga daw ito ng kanyang ama na papatayin niya ito kapag bumalik pa ito doon. Naikwento daw ng kanyang ama ang tungkol sa bagay na yon sa kanilang mga kapitbahay. Doon nga daw nalaman nila kung ano ang tawag sa nilalang na yon dahil sa sinabi nito ng pinakamatandang kapitbahay nila habang nakikinig sa kwento. Isang klase ng tiktik o wakwak. Yun daw ang tawag ng matanda sa aswang na yon. Nakakita na daw siya ng ganoong uri ng aswang noong patay noon ang asawa nito nung sila ay nakatira sa malayong bukid. Hapon noon at abala sa paghahasa ng itak ang ama ni Lola. Mukhang handa daw itong mapatay ang tiktik na nakita nila nung gabi. Baka daw kasi kung ano pa ang gawin nito sa ina ni Lola. Yun ang ikinababahala nito. Kinakabahan naman daw ang ina ni Lola noon at baka daw bumalik yun. Baka di daw ito tumigil hanggat hindi nito nakakain ang bata sa tiyan ng ina ni Lola. Gabi na naman, kumakain daw sila noon ng hapunan nang biglang sumakit daw ang tiyan ng kanyang ina. Siguro daw ay sign ito na nasa malapit lang ang aswang sa kanila at mukhang nagugutom na daw ito. Nilibot ng kanyang ama ang buong bahay, ngunit wala naman itong nakita na nilalang doon
kaya bumalik ito sa loob at tinapos ang pagkain. Pagkatapos nga noon, pinatay na ng ama ni Lola ang ilaw dahil matutulog na nga sila. Mga bandang mag-aalas 10 na iyon ng gabi, hindi daw natulog ang ama niya para bantayan ang kanyang ina at ang tiktik. Baka daw kasi bumalik na naman ito at kung ano ang gawin. Lumipas ang mga oras, tulog daw si Lola at ang nanay niya noon. Samantala ang kanyang itay ay nanatiling gising. Dumating ang oras, maliwanag ang buwan noon, kaya maaaninag mo talaga ang paligid. Lumabas saglit ang itay ni Lola para umihi sandali. Sa katahimikan ng gabi, biglang uminit ang paligid. Kasabay noon ang pagsigaw ng kanyang ina na nakapukaw sa kanyang malalim na pagtulog. Sumasakit ang tiyan nito nang sobrang sakit daw na hindi niya maintindihan. Biglang napatakbo ang ama ni Lola papasok sa kanilang bahay. Binuksan nito ang ilaw gamit ang gasera na nakalagay sa gilid ng pinto ng kanilang higaan. Doon nanlaki ang mga mata nila nang makita nila mismo ang tiktik na nakadapa at nakatitig sa kanyang ina, habang ang matulis nitong dila ay nakalaylay papunta sa tiyan nito. Tumutulo pa nga daw ang malalagkit nitong laway sa damit ng kanyang ina. Gaya ng nakita daw ni Lola, ganon na ganon daw ang itsura nito nang malapitan nila itong nakita. Nakakatakot na itsura ng kakaibang nilalang na bumungad sa kanila sa gitna ng kadiliman. May mahaba at matutulis nga itong kuko. Ang mga mata nito'y malaki na kakaiba ang hugis. Nakakatakot ang mga titig nitong nanliliksik. Patawa-tawa pa nga ito na may halong kakaibang ingay habang nakadapa sa bubungan na para bang makakamit ang kanyang balak sa ina ni Lola. Napasigaw daw noon si Lola kasabay ang pag-iyak dahil sa takot nito. Napatakbo ito sa gilid ng higaan samantalang mabilis namang kinuha ng kanyang ama ang itak at doon ay tinaga ang dila ng tiktik na iyon. Naputol ito at nalaglag sa sahig. Para daw ba itong isda na tumatalon-talon sa lupa. Inapakan daw iyon ng kanyang ama, sabay ang pagtusok ng kutsilyo dito. Samantala mas lalo ngang lumakas ang tinig ng aswang dahil sa naputol ang dila nito. Nagbitaw ito ng mga nakaririnding tunog na magpapasakit ng tenga mo. Nahulog ito sa bubong at hindi nga daw makalakad ng maayos ang tiktik na yon. Nilabas ito ng ama niya, dala ang itak at hiniram niyang buntot pagi sa kapitbahay. Samantala, sinisilip naman daw nito ni Lola at ng kanyang ina sa bintana habang takot na takot sila. Nakita nila ang itsura nito na parang baliw, kinakamot ang leeg at sumisigaw at paligid-ligid na kumukulikot sa sakit na nararamdaman nito. Maya-maya pa ay bigla itong natahimik habang nakatalikod. Binato daw ito ng kanyang ama ng kahoy at dahan-dahan itong lumingon sa kanila. Sabay ng pagngiti nito ng nakakatakot na ngiti. Itinaas nito ang kanyang kamay na may mahaba at matutulis na kuko. Kasabay ang paatras nitong pagtalon papunta sa itaas ng puno. Nakatitig ito sa kanyang ama at bigla itong tumalon sa harapan nito. Umilag daw ito ngunit nakalmot naman ito ng mga kuko ng aswang. Itinaas nga daw ng kanyang ama ang itak nito at hinampas sa aswang. Ilag nga ito ng ilag habang nakangiti at nakatitig na parabang nakakatakot na demonyo. Kasabay naman noon ang pagsigaw ng ama para humingi ng tulong sa kapitbahay nila.
Hindi naman naisipang umalis at tumakas ng nasabing aswang sapagkat ang nais nito ay makaganti dahil sa naputol ang dila nito. Tumalon ito na parang aso papalayo, ngunit hinabol naman daw ito ng kanyang ama at nang mahabol na nga ito, agad itong hinampas ng buntot pagi na dala ng kanyang ama. Pinaniniwalaan nila noon na epektibong kagamitan daw ang buntot ng pagi para maging armas laban sa mga masasamang nilalang. Tumilapon nga ito sa lupa, nakahiga at parang nanghihina. Kitang-kita namin ang itsura ng katawan nito habang sugatan na tumutulo ang dugo sa lupa. Hindi daw alam nila lola noon kung bakit hindi pa nito maisipang umalis na lamang. Nang nakahandusay nga ito sa lupa, ay agad naman itong nilapitan ng itay ni lola at doon nga daw ay pinagtataga ito. Habang hinahampas ng buntot ng pagi ang katawan nito, nakakaawa na nakakatakot ang itsura nito habang pinapanood nila ng kanyang ina sa bintana. Minumura pa daw ito ng ama habang patuloy na hinahampas hanggang sa mabawian daw ito ng buhay. Nang mga oras din na iyon ay bigla namang nagsidatingan ng iba nilang kapitbahay para masaksihan kung ano ang nangyayari doon at may mga dala itong itak at ilaw pati apoy. Noon nga ay agad daw nitong hinagisan ng dala nilang ilaw at apoy ang katawan ng tiktik na iyon upang sunugin at nang mamatay na ng tuluyan. Sinunog nga nila ang aswang habang pinapanood na matunaw ang katawan nito. Ang iba ay nagkikwentuhan samantala meron namang napapasigaw sa takot dahil sa kanilang nasasaksihan. Lumabas na nga rin daw ng bahay sila lola noon at pinanood ang eksenang iyon habang patuloy sa pagdadasal ang kanyang inay. Mabuti na lamang daw ay walang nangyari sa kanyang ina, pati kapatid nito, at hindi ito nasugatan. Doon din ay napagtanto nila na yun din ang dahilan ng pagkamatay ng pangalawang kapatid ni lolo at ng buntis na kabarangay nila. Ibig sabihin lamang daw noon ay matagal nang may aswang na dumadalaw sa kanyang ina, ngunit hindi nga lang daw ito matsyempuhan. Inabot ng umaga ang pangyayari na yon at sa mga lumipas na araw, hindi pa rin daw nawawala ang kwentuhan tungkol sa nangyari sa ina ni lola at pati na rin kung paano ito napatay ng gabing yon. Lumipas na nga daw noon ng ilang buwan at nanganak na ang kanyang ina. Normal naman daw ang bata noong lumabas ito, kaya laking pasasalamat nila sa Diyos dahil hindi ito naapektuhan sa mga nangyari noon sa kanila. Sa mga lumipas pa na mga araw, buwan at taon, hanggang sa pagtanda ni lola, ay marami din daw siyang naranasan at narinig na mga kwento at pangyayari tungkol sa iba't ibang mga aswang o nilalang. Napag-alaman din daw niya na marami pala talagang uri ng mga tiktik na nabubuhay san man dako sa Pilipinas. Meron daw mga tiktik na nag-aanyong tao. Meron daw gaya nung kanilang nakita. Meron naman daw may mga pakpak at mahahaba ang buhok at may 4 na kamay. Ngunit karamihan daw sa mga ito ay naninirahan sa gitna ng masukal at madilim na kagubatan, kasama ang iba pang mga kakaibang nilalang. Minsan pa nga daw noon ay nakaramdam na din daw siya na may naglalakad sa bubong ng bahay nila ng kanyang naging asawa. Nakapangasawa daw kasi siya noon nang magtrabaho siya sa Maynila nang siya ay nagdalaga. Hanggang sa may makilala siya at dinala nga siya dito mismo sa probinsya ng Quezon. Nagkasakit nga daw noon ang asawa ni Lola na si Lolo Anto at gabi-gabi nga daw itong dinadalaw ng aswang na gala. Ito daw ang tawag nila sa aswang na kung saan-saan pumupunta.
basta't may maaamoy o malalaman nitong may sakit at may ibang nararamdaman sa katawan ang kanyang mabibiktima. May pagkakahawig nga din daw ang aswang na gala sa tiktik o wakwak. Ang pagkakaiba nga lang daw nito ay maraming uri ng mga tiktik at ang mga ito ay mga buntis ang biktima. Samantala naman ang mga aswang na gala ay mga may sakit nga ang binibiktima at karaniwan daw itong naninirahan sa mga magugubat na hindi nadadaanan ng tao. Patay na nga pala ang Lolo Anto ng mga panahong nagpakwento ako sa aking lola. Nabanggit niya na ang aswang na gala daw ang may gawa nito kung bakit tuluyang nawalan o nabawian ng buhay ang aking lolo. Natapos na nga ang kwento ni Lola sa akin. Sinabihan niya nga ako na kung makakakita man daw ako ng mga ganong klase ng nilalang, ay alam ko na daw ang dapat kong gawin. Subalit sinabi niya naman na baka daw sa panahon ngayon ay hindi naman na daw uso ang ganoong klase ng mga nilalang. Sapagkat wala naman na daw siyang nababalitaan na may mga nabibiktima ng mga ganito. Maraming mga naikwento sa akin si Lola na iba't ibang mga kababalaghan na nangyari o narinig niya noong mga kapanahunan pa lamang nila. Kung gusto ko pa nga daw na maraming gustong malaman, ay magpakwento lang daw ako sa kanya kapag wala siyang ginagawa. Sa haba nga ng kwentuhan namin ni Lola, ay hindi ko na namalayan na paggabi na pala noon. Kung hindi pa nga ako tawagin ng aking inay, ay hindi pa mapuputol ang usapan namin ni Lola. Kaya naman akin nang tinatapos ang kwento na ibinahagi sa akin ng aking lola. Sana'y nagkaroon ng realisasyon ng kwentong ito. Ngunit lagi nating tatandaan na hindi natin kailangang matakot sa mga masasamang nilalang. Ngunit matakot tayo sa kayang gawin ng kapwa nating tao. Maraming salamat sa pagbabasa o pakikinig ng aking kwento. Magandang araw sa inyo, sir. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Alma. Nais ko lang na ibahagi sa inyo ang kwento tungkol sa aking pamangkin at sa kanyang naging manliligaw noon. Itago na lang natin ang aking pamangkin sa pangalang Denise at ang lalaki naman ay sa pangalan nating Nick. Noong mga panahong yon, dalaga pa lamang si Denise, ay hindi maipagkakailang maganda ito. Sa kadahilanang yon, maraming mga binata ang nagkakagusto sa kanya. Bukod din kasi sa panlabas na anyo nito, maganda rin ang pag-uugali at kalooban ng aking pamangkin. Malimit pa nga naming tuksoy noon si Denise kung kailan ba ito magnonobyo. Gayong marami namang nagkakagusto sa kanya. Tiya, tiyo, wala naman po kasing nanliligaw sa akin. Kaya hindi po ako magkakanobyo. Alangan naman ako pa ang manligaw sa kanila. Pabirong tinutugon ni Denise sa amin kapag iyon ang napag-uusapan namin ng kanyang mga tiyuhin. Hanggang sa isang beses, nang magsama kaming magpamilya dahil kaarawan ng kanyang ina, muli naming napag-usapan ang ganoong bagay. Muli namin siyang tinanong kung kailan siya magnonobyo. May nanliligaw na ba sa'yo, Denise? Tanong pa ni Tio Jun sa kanya. Nakitaan namin ang kabaang mukha ni Denise dahil sa naging tanong ng kanyang Tio Jun sa kanya. Yung tipong may nais itong sabihin, ngunit hindi niya masabi dahil nag-aalinlangan ito. Marahil ay napansin din yun ng kanyang Tio Jun. Kaya biniro pa niya si Denise na sabihin na lamang kung may nanliligaw sa kanya at siya ang isa sa kikilatis sa taong yon. Sa totoo po kasi niyan, may gusto po kasi sanang manligaw sa akin.
Kaya lang natatakot po akong sabihin sa inyo, lalo na po kay nanay. Sabi ni Denise. Bahagya naman kaming napatawa sa sinabi nito. Nako Denise, mas maigi nang sabihin mo sa amin at nang makilatis namin. Isa pa, bakit naman magagalit ang nanay mo? Natural lang din naman ang bagay na yan. Isa pa, naranasan naman din namin ang ganyan. Natatawa pa rin sabi ko kay Denise. Sa kadahilanang yon, sinabi na lang niya sa amin ang tungkol sa lalaking nais na manligaw sa kanya. Napagsabihan pa siya ng Tiyo Jun at Tiyo Rene niya na papuntahin na lang sa bahay nila ang lalaki at ipakilala sa amin. Mas maigi na iyon para makilala namin ang lalaki at masinsinang makausap tungkol sa pakikipagrelasyon sa aming pamangkin. Sige po, pagsasabihan ko na lamang po siya na pumunta rito sa bahay. Sabi pa ni Denise. Tanging pagtango lang ang naitugon namin sa kanya at hindi na namin siya kinulit pa tungkol sa bagay na yon. Napansin kasi naming tila naiilang pa siya tungkol doon. Lumipas ang mga araw hanggang sa isang hapon ay umuwi si Denise na may kasamang isang lalaki. Natsyempo ang nagtitipon kami noon dahil may pinag-uusapan kaming magkakapatid. Pagkapasok pa lang ni Denise, kasama ang lalaki, ay napatingin kaagad kaming lahat sa kanya. Napalunok naman si Denise noon dahil sa naging pagtitig namin sa kanila. Halos hindi rin ito makapagsalita dahil sa kabang nararamdaman niya. Makalipas pa ang ilang sandali, nagsalita ang kapatid kong si Jun. Yan na ba ang sinasabi mong manliligaw sa'yo? Bakit hindi mo pa upuin dito sa tabi namin? Sabi pa nito habang pinipilit na hindi matawa sa reaksyon ni Denise. Maging kami ng mga sandaling yon ay pigil din ng tawa dahil nakikita naming tila namumutla si Denise. Pinaupo nga niya ang lalaki sa tabi ng kanyang mga tiyuhin at ipinakilala pa sa amin. Taga saan ka ba, Nick? Tanong pa ni Rene noon sa lalaki. Sinabi naman ni Nick sa amin kung saan siya umuwi. Kinausapan nila ito ng kinausap hanggang si Denise naman ay nakikinig lamang at walang magawa. Nawala na lamang ang kaba ni Denise noong magsimula ng magtawanan ng kanyang mga tiyuhin at si Nick habang nag-uusap. Biniro pa nila si Denise na sagutin na ang lalaking gayong nakilatis na nila. Napatawa naman kami noon dahil nahiya pa si Denise sa lalaki dahil sa mga sinasabi ng kanyang mga tiyuhin. Kinausap naman ng kanyang ina si Denise na kung maisipan man itong magnobyo ay huwag lamang magmadali sa mga bagay-bagay. Pinayuhan pa namin siya at pinagpasalamat na lamang niya yon. Patuloy pa rin naman ang usapan ng mga tiyuhin niya at ni Nick habang nagtatawanan sila. Kami naman noon ay tahimik lang na nakikinig sa kanila at nakikitawa na rin. Habang lumilipas ang mga minuto, napatahimik ako habang nakatitig lang kay Nick. Hindi ko alam pero noon ko lang din napansin na tila may kakaiba sa kanya. Tinitigan ko siya ng mabuti noon at pansin kong kahit nagkikwento at nakikipagtawanan siya, hindi niya magawang makatingin ng direkta sa mga mata ng mga nakakausap niya. Naisip kong baka natural lamang yon, lalo na at nahihiya siya. Subalit may kung anong pakiramdam ako na hindi iyon ang posibleng dahilan kung bakit ganon siya. Mabilis ko namang naiwas ang tingin ko noong napatingin siya sa akin. Kinabahan pa nga ako dahil mabalasik ang mga tingin niya. Ngunit hindi ko na lang pinahalata at nagkunwaring may tinitingnan na lamang sa ibang bahagi. Nang ibalik ko naman ang tingin ko sa kanya, nakita ko na itong tumatawa habang nakayuko. Makalipas ang higit isang oras, nagpaalam na si Nick na uuwi na ito.
Kaya inihatid ito ni Denise sa labasan. Nang wala na ang mga ito, nag-usap-usap naman kami tungkol sa lalaki. Hindi ko alam na hindi lang pala ako ang nakapansin na hindi makatingin ng direkta si Nick sa mga mata ng kausap niya. Maging ang mga kapatid ko ay napansin din yon. Ngunit hindi na lang muna nila inintindi. Natural lang naman siguro yon dahil nahihiya pa yung tao sa atin. Sabi pa noon ni Ate Tessie na ina ni Denise, napakibit balikat na lamang kaming tatlo bilang tugon dito. Mas maigi na lang sigurong matyaga natin ang lalaking yon. Delikado na kapag may iba palang lahi yon, gayong kilalang pugad ng aswang ang baryo kung saan siya nakatira. Sabi pa ni Jun sa amin na kaagad naman naming sinang-ayunan. Napag-usapan din namin noon na pagbalik ni Denise ay sabihin sa kanya ang tungkol sa bagay na yon, para kahit papaano ay makapagmatsyag din siya sa lalaki at mailayo, tsaka maprotektahan ng kanyang sarili kung sakali mang tama ang kutob namin kay Nick. Hinintay nga naming makabalik noon si Denise sa bahay at kinausap kaagad namin siya. Pinagsabihan siya ng kanyang tiyo Jun tungkol sa baryong tinitirhan ni Nick at maging sa napansin namin sa lalaki. Huwag mo na munang sabihin o tanungin ng lalaking yon. Matyagan mo na lamang siya at kapag alam mong may kakaiba sa kanya, layuan mo na lamang siya o hindi kaya ay sabihin mo sa amin. Sabi pa ng kanyang tiyo Jun sa kanya. Napatango na lamang noon si Denise at sinabing mamatyagan nga niya ang lalaki. Ayon pa nga sa kanya, maging siya rin ay hindi komportable kay Nick. Ngunit hindi naman niya masabi gayong nahihiya siya sa lalaki. Lumipas pa ang mga araw noon. Ilang beses pang pumunta sa bahay ni Denise si Nick. Minsan pa ay pumupunta rin kami para makipagkwentuhan dito. Subalit minsan naman ay hindi na dahil abala din naman kami sa mga trabaho o hindi kaya ay gawaing bahay. Dahil malimit nang sinasamahan ni Nick si Denise dahil nanliligaw nga ito, may iilang pang napansin ng aking pamangkin sa lalaki. Minsan daw kasi nang magkasama silang kumain ng lalaki, hindi ito kumain ng mga putahing may sibuyas at bawang. Madalas din daw itong magbaon at palaging karne ang inuulam nito. Napapansin daw ni Denise na tila medyo hilaw pa ang karneng inuulam niya. Ngunit takam na takam naman si Nick. Napaisip pa nga siyang baka yun lamang ang nakasanayan ng lalaki, kaya siya ganoon. Minsan ay inalok pa siya nito ng karning ulam, ngunit tinatanggihan na lamang daw niya dahil naiisip niya ang sinabi namin sa kanya na baka may lahing aswang si Nick. Malimit yatang karne ang ulam mo. Siguro marami kayong karne sa bahay ninyo ano? Sabi pa noon ni Denise kay Nick. Natigilan daw si Nick sa kanyang pagkain at napatingin sa kanya. Nang tingnan din daw siya ni Denise, ay dali-daling napaiwas ito ng tingin sa aking pamangkin. Masarap kasi itong karne. Isa pa, taga-Katay kasi si tatay, kaya malimit siyang may dalang karne sa bahay na siyang inuulam naman namin. Tugon pa raw ni Nick sa kanya. Hindi na lang daw nag-usisa pa si Denise dahil baka iba ang isipin ng lalaki kapag ginawa niya yon. Hindi naman inililihim ni Denise sa amin ang tungkol sa mga ganong bagay, lalo na at alam din niyang minamatyagan namin ang lalaki. Naisip pa nga niyang patigilin na lang sa panliligaw niya si Nick para wala na rin daw siyang magiging problema pa rito. Isa pa raw, hindi naman niya talaga gusto ang lalaki. Sadyang ayaw niya lang natuksohin namin siya dahil wala pa ring nanliligaw sa kanya. Dahil nga napag-isip-isip ni Denise na pahintuin si Nick, ay ginawa nga niya yon. Kinausap niya ang lalaki at pinagsabihan nitong itigil na lamang ang panliligaw nito sa kanya.
Tinanong daw siya ni Nick kung bakit. At hindi naman naglihim ang aking pamangkin sa lalaki. Sa totoo kasi niyan, hindi naman kita gusto, Nick. Ayaw ko lang na tinutokso ako ng mga tiyahin at tiyuhin ko dahil wala pang nanliligaw sa akin. Pasensya ka na talaga, Nick. Ayaw na rin naman kitang masaktan, kaya itigil mo na lamang ang panliligaw mo. Sabi raw ni Denise kay Nick. Napatingin sa kanya ang lalaki at kaagad din daw na napayuko. Ayon pa kay Denise, ilang sandali pa raw na natahimik ang lalaki, kaya hinayaan na muna niya. Humingi pa ulit siya ng pasensya sa lalaki. Nang magsalita raw si Nick, napakaseryoso daw ng mukha at maging ang boses nito. Hindi man niya direktang matingnan si Denise, subalit ramdam ni Denise na tila galit ang mga mata ng lalaki. Sige, hindi na ako manliligaw sa iyo. Pero hindi ko palalampasin itong ginawa mo sa akin. Pagsisisihan mo ang ginawa mo sa akin, Denise. Galit na sabi daw ni Nick sa kanya. At dali-dali siya nitong iniwan. Hindi na pinigilan ni Denise si Nick noon. Nakaramdam daw ng takot at pangamba si Denise dahil sa sinabi sa kanya ni Nick. Nagalit naman ng mga kapatid kong lalaki dahil sa sinabi ni Nick kay Denise. Huwag lang talaga siyang magpapakita sa amin at babalatan namin siya ng buhay, lalo na kapag may ginawa siyang hindi maganda sa iyo. Sabi pa nila June at Rene. Pinag-iingat naman namin noon si Denise, lalo na at para sa amin, tila nagbanta sa kanya si Nick nang sabihin niya yon sa aking pamangkin. Dahil sa pangyayaring yon, nag-ingat si Denise sa takot na baka may gawin nga sa kanya si Nick nang hindi man lang siya handa. Maaga na rin siyang umuuwi sa tuwing may pinupuntahan siya dahil natatakot siyang abutan ng gabi sa daan. Mabuti na lang at hindi na rin nagpakita sa kanya si Nick. Subalit kahit na ganoon, hindi pa rin nagpakampante si Denise at patuloy na nag-iingat. Hindi pa niya gaanong kilala si Nick, kaya hindi rin niya masasabi kung ano ang kayang gawin ng lalaki sa kanya. Lalo na at nasaktan niya ito dahil sa kanyang ginawa. Makalipas ang 2 linggo noon, hindi pa rin nakita ni Denise si Nick. Inakala niyang maayos na ang lahat noon, ngunit nagkamali siya. Isang gabi, habang nagpapahinga na siya sa kanyang silid, ay nakaramdam siya ng kakaiba sa kanyang paligid. Napakaalinsangan kasi sa loob ng kanyang silid, kaya hindi siya makatulog dahil doon. Naisipan niyang bumangon upang maghilamos sa kanilang kusina at nang makainom na rin ng tubig. Baka kailangan ko lang ng tubig para makatulog, sabi pa niya sa kanyang sarili at naglakad palabas sa kanyang silid upang tumungo sa kanyang kusina. Nang nasa kusina na siya ng kanyang bahay, kaagad siyang tumungo sa banyo upang maghilamos doon. Nang matapos naman siyang maghilamos, uminom na siya ng tubig at saka bumalik sa kanyang silid. Nahiga ulit siya at pinilit na makatulog. Ngunit ganoon pa rin. Naiirita na siya ng mga oras na yon dahil ramdam na ramdam niya ang mainit na paligid. Hindi na nakatiis pa si Denise at nagtungo siya sa bintana upang bahagya yung buksan. At nang makapasok naman ng kahit papaano ang preskang hangin sa kanyang silid. Nang bahagyang mabuksan ni Denise ang kanyang bintana, guminhawa ang kanyang pakiramdam nang dumampi sa balat niya ang malamig na simoy ng hangin mula sa labas. Nagtagal pa siya ng ilang sandali sa harap ng kanyang bintana. Habang nasa ganoon siyang sitwasyon, nakaramdam ng pangingilabot si Denise sa hindi niya malamang dahilan. Kaagad siyang nagpalinga-linga sa labas ng kanyang bintana. Walang ano-ano, may nakita siyang kakaibang bagay sa hindi kalayuan.
Nagtaka si Denise kung ano ang dalawang mapupulang bagay na nakita niya sa madilim na parting yon. Ilang sandali pa ang nakalipas. Tila napansin niyang papalapit ng papalapit ang mapupulang bagay na yon sa bahay nila. Dahil nakaramdam siya ng takot sa hindi niya malamang bagay, dali-dali niyang isinarado ang kanyang bintana. Nakuryoso rin siya kung ano ang bagay na yon. Kaya naisipan niyang sumilip na lang sa bintana niya. Dahil maliwanag ang sikat ng buwan, nataong maliwanag ang pwesto ng isang malaking aso. Nakita ito ni Denise, kaya ganoon na lang ang takot na kanyang naramdaman. Nakatingin ng malaking aso sa mismong bintana ni Denise. Ngunit hindi natinag ang aking pamangkin at patuloy pa rin siya sa kanyang pagsilip. Minasdan niya kung ano ang susunod na gagawin ng malaking aso. Ilang sandali ang nakalipas noon. Hindi pa rin umaalis sa pwesto nito ang malaking aso. Matalim din ang tingin nito sa bintana ng silid ni Denise na animoy alam nitong may nakasilip doon. Ipinagtaka rin ng aking pamangkin kung kaninong aso yon. Hindi niya pa kasi batid noon na aswang na pala yon. Makalipas naman ng ilang sandali, bigla daw tumalikod ang malaking aso at naglakad palayo hanggang sa mawala ito sa dilim. Kinaumagahan, nang magising si Denise ay kaagad niya kaming pinuntahan. Sinabi niya sa amin ang nakita niya ng gabing yon. Napamura naman ang tiyo Jun at tiyo Rene niya dahil sa naging kwento niyang yon. Baka minaman-manang ka ng aswang. Sigurado kung babalik pa ang nilalang na yon. Sabi ni Jun kay Denise. Nakaramdam naman ng takot ang aming pamangkin nang malaman nitong aswang na pala ang nilalang na nakita niya. Kapag naulit pa yon, gisingin mo na lang ang nanay mo. Kailangan na rin pala naming magmatsyag sa paligid dahil doon. Sabi naman ni Rene. Sinang-ayunan naman namin siya. Lalo na at hindi imposible na bumalik pa ang aswang na yon. Marahil kasi, totoong minamatyagan lamang niya si Denise at baka kung umatake ito kapag alam na niya kung paano niya gagawin ang bagay na yon. Dahil sa pangyayaring yon, naging malimit na ang aming pagbabantay tuwing gabi. Naging salitan na rin ang pagtulog namin sa bahay ni na Denise. Para kahit papaano ay may kasama sila ng ina nito kapag may umatake mang aswang sa kanila. Kahit kasi magkakalapit ang bahay naming magkakapatid, mas maigi pa rin ang pinaghahandaan ang kahit na anumang kapahamakan na maaaring idulot ng aswang. Malakas din noon ang kutob namin na posibleng may kinalaman si Nick sa aswang na yon. Ayon pa kay Jun, kung hindi niya kapamilya yon, marahil ay siya talaga ang aswang at nais niyang gantihan ng aming pamangkin dahil sa ginawa nito sa kanya. Ilang linggo rin noon bago muling magkaroon ng pangaaswang kina Denise. Mabuti na nga lang at nang gabing yon ay si Jun ang nakatokang matulog sa bahay nila. Hindi daw makatulog si Denise ng gabing yon dahil doon. Naisipan niyang puntahan ng kanyang tiyo Jun upang sabihin ang bagay na yon. Tulad niya ay hindi rin makatulog ang kanyang tiyo Jun, kaya mas minabuti na lang nilang mag-usap na lang. Habang nag-uusap sila, may narinig daw silang ingay. Napahinto sila sa kanilang pag-uusap noon at saka pinakinggan kung saan nagmumula ang ingay na kanilang naririnig. Dinala naman sila nito sa silid ni Denise dahil nagmumula sa labas ng bintana nito ang malakas na pagkaluskos. Sinenyasan ng kanyang tiyo Jun si Denise na manahimik at huwag gagawa ng kahit na anong ingay. Sinunod ni Denise ang kanyang tiyuhin. Dahan-dahan namang naglakad ang aking kapatid patungo sa bintana ng silid ng pamangkin niya. Nang naroroon na siya,
bahagya siyang napasilip sa labas. Malakas na napamura si Jun dahil sa nakita niya roon. "Walang iya ka. Anong ginagawa mo dito sa bintana ng pamangkin ko? Papatayin kitang aswang ka." Sigaw ni Jun noon. Dali-dali rin siyang tumungo sa kusina at kumuha ng itak doon. Sumunod sa kanyang tiyuhin si Denise habang tinatanong nito kung ano ang nakita niya. Hindi naman tumugon sa kanya ang kanyang tiyuhin. "Dito ka lang at huwag kang lalabas. Delikado sa labas dahil naroroon ang aswang." Sabi pa ng aking kapatid kay Denise. Tumango naman si Denise bilang tugon sa kanyang tiyuhin. Dahil sa pagsisigaw noon ni Jun, nagising na si Ate Tessie. Tinanong pa nito si Jun kung ano ang nangyayari at sinabi naman ni Jun sa kanya na may aswang sa labas. Lumabas na nga noon si Jun at saka nagsisigaw sa labas ng bahay ni Denise. Dahil doon, nagising naman kaming dalawa ni Rene at dali-daling nagtungo sa bahay ni Ate Tessie. Naabutan pa namin si Jun na nasa labas ng bahay ni Ate, kaya sinamahan na lang siya ni Rene. Habang ako naman ay dumiretso sa loob ng bahay nila Ate. Nang makapasok ako, sakto namang nagmumura si Rene at Jun sa labas. Dahil doon, sumilip ako sa pintuan. Nakita ko ang dalawa kong kapatid na may kaharap na malaking aso. Itim na itim ang asong yon at may mapupulang mga mata. Tila nagbabaga ang mga mata nito dahil sa galit. "Kumuha ka ng itak, Ate. Mukhang kailangan ni Rene ng itak dahil may kaharap silang dambuhalang aso." Sabi ko noon kay Ate Tessie. Dali-dali naman siyang nagtungo sa kanilang kusina at kinuha ang isa pa nilang itak. Nang makabalik siya sa sala, kinuha ko ang itak sa kanya at lumabas ng bahay. Inabot ko kay Rene ang itak at kaagad din namang bumalik sa loob ng bahay nila Ate. Sumilip na lamang kami sa bintana upang alamin kung ano ang nangyayari sa aking mga kapatid at sa aswang nakaharap nila ng mga oras na yon. Nakatayo lang sa harapan nila Rene at Jun ang dambuhalang aso. Matalim ang tingin nito sa aking mga kapatid na animoy may tinatago itong galit sa dalawa. Walang ano-ano, inangilan nito ang dalawa kong kapatid. Nagsimula din itong gumalaw sa kanyang kinatatayuan, kaya inihanda na lang nila Jun at Rene sa pag-atake nga ng dambuhalang aso sa kanila. Hindi nga sila nagkamali noong magsimula sa pag-atake sa kanila ang malaking aso. Mabuti na lang at naiiwasan ng mga ito ang mga pagkalmot na ginagawa ng nasabing aswang. Nagtulungan naman ang dalawa kong kapatid sa pag-atake sa nilalang na yon. Hindi nila alintana ang panganib na kanilang kinakaharap ng mga oras na yon. Nagpatuloy silang labanan ng malaking aso hanggang sa hindi inaasahan ay nasugatan ng malaking aso si Rene sa kanyang braso. Napahiyaw naman noon ang aking kapatid dahil sa ginawa sa kanya ng aswang. Napangisi pa sa kanila ang malaking aso dahil sa nangyaring yon. Subalit natigilan si Jun sa pag-atake sa nilalang, kaya si Rene na muna ang umatake rito. Naiiwasan naman ng aswang ang bawat pagtaga sa kanya ni Rene. Hanggang sa muling umatake si Rene sa aswang ay nagawa siya nitong masalisihan. Hindi inasahan ni Rene ang ginawang pag-iwas at pag-atake ng nilalang, kaya nagulat siya at nakagat ng nilalang ang kamay nito. Napapasigaw noon si Rene habang iniaangat siya ng malaking aso. Ininda na lang ni Jun ang pananakit ng kanyang sugat upang matulungan si Rene na noon ay sigaw ng sigaw para makahingi ng tulong dahil sa ginagawang pag-angat sa kanya ng aswang. Dahil abala ang nilalang sa ginagawa nito kay Rene, hindi nito namalaya na nakalapit na sa kanya si Jun. Saktong paglingon nito
ay nakalapit na sa kanya ang aking kapatid. Hindi na binigyan ni June ng panahon na makalayo sa kanya ang aswang. Buong lakas niyang tinaga ang isang paa ng nilalang, kaya napahiyaw ito at nabitiwan nito si Rene. 2 beses pang inulit ni June ang pagtaga sa paa ng nilalang, kaya napahiyaw ulit ito. Sinubukan naman ni Rene na tumayo upang tagain din ang isang paa ng nilalang. Nagtagumpay naman siya kaagad sa kung anumang binabalak niya. Tanging paghiyaw na lang ang nagawa ng nilalang dahil doon. Walang ano-ano. Nagwala ito ngunit paika-ika na ang malaking aso dahil sa sugat na natamo niya. Galit na galit itong napaangil sa aking kapatid. Ngunit hindi naman natinag ang mga kapatid ko. Sumenyas pa sila sa isa't isa na muling tagain ang paa ng nilalang ng sabay. Kaya ginawa nila yon. Isang malakas na alulong ang napakawalan ng nilalang dahil sa ginawa ng aking mga kapatid sa kanya. Dahil doon, nawalan ng balanse ang nilalang at napahandusay na lang sa lupa. Hinabol din nito ang kanyang hininga, marahil dahil sa kumikirot niyang mga paa. Sinusubukan nito ang makatayo, ngunit hindi nito magawa. Napapaungol pa ito sa tuwing pinipilit niyang bumangon. Matalim pa rin ang tingin niya sa aking mga kapatid na noon ay inihahanda pa rin ang kanilang sarili kung sakali mang makabangon at umatake sa kanila ang malaking aso. Subalit makalipas ang ilang sandali nun, dahil sa pagpupumilit ng aswang na makatayo, mas dumurugo ang kanyang sugat. Napagod din siya kaya ang tanging nagawa niya ay mahiga na lang sa lupa. Nagpahinga ito ng ilang sandali, ngunit hindi na talaga nito kaya pang makabangon. Kung ayaw mong tuluyan ka namin ngayong gabi, magpakilala ka. Ipakita mo sa amin kung sino ka. Sigaw ni June noon sa malaking aso. Napatingin sa kanya ang aswang at kaagad ding napaiwas ng tingin. Naalala tuloy ni June si Nick, kaya kinutuban nito na marahil ay ang lalaki ngayon. Magpakilala ka kung gusto mo pang mabuhay at makalis dito. Muli pang wika ni June. Nakitaan niya ng takot at pag-aalangan ang mga mata ng malaking aso. Subalit wala namang nitong nagawa kung hindi ang ipakita ang tunay niyang anyo. Dahil marahil takot din itong matuluyan ng aking mga kapatid ng gabing yon. Nang maging tao na nga ang aswang, hindi na sila nagulat pa nang makitang si Nick yon. Habang kami naman noon ay nagulat nang makitang si Nick ang nakahandusay na aswang na nakalaban nila ng gabing yon. Sinabi ko na nga bang may lahing aswang ka? Anong kailangan mo sa pamangkin namin? Gagantihan mo siya dahil sa ginawa niya sa'yo. Sabi pa ni Rene. Hindi daw tumugon ng lalaki. Pagkos ay nagmakaawa ito na hayaan siyang makaalis ng gabing yon. Ayaw man sana ng aking mga kapatid na pakawalan ng lalaki, ngunit napuntahan sila ni Denise at kausapin na pakawalan na lang si Nick. Wala na silang nagawa pa kung hindi sundin ang kanilang pamangkin. Pasalamat ka at hindi gusto ng pamangkin ko na patayin ka ngayon. Kung ako sa'yo, huwag ka nang babalik pa rito at magpapakita sa amin, lalo na kay Denise. Tigilan mo na ang pamangkin namin dahil kung hindi mo gagawin yon, kapag naulit pa ito, hindi ka na mabubuhay pa. Mahabang sabi ni John kay Nick. Tumango naman si Nick noon at nangakong hindi na magpapakita at hindi naguguluhin pa ang aming pamangkin. Dahil doon, tinulungan nila itong tumayo at saka hinayaan na paika-ikang naglakad palayo hanggang sa mawala na ito sa dilim. Pumasok naman sila noon sa bahay nila ate upang gamutin din ang sugat na natamo nila mula sa pakikipaglaban kay Nick na isa nga talagang aswang. Tinupad naman ni Nick ang pangako nito
na hindi na magpapakita pa sa amin, lalo na kay Denise. Dahil doon, hindi na nakaramdam ng takot at pangamba ang aming pamangkin na baka gantihan pa siya ni Nick. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.